Inhale. Out, exhale. Out, exhale. Oh! So, oh, lambot. Okay. Kami, ulit. Yeah. Okay na yung balikat niya. Ano gulay natin? Na? Yung patola namin sa bumili sa bunga. Manili. Oo, ayaw nga eh. Ay, ang ganda kulay green yung ano. Parang napapalitan. Ay, ang kamay. Relax lang. Relax lang daw, sabi ni Papa. Yes, okay. Okay lang. Natawanan ka na yun. Yun. Manititlog daw, Sis Jume. Saka mantika. Dok, nagtitinda sila ng mantika at saka itlog. Ayun. Supplier sila ng ano dito, mga mantika at itlog. Sila. Ayan o. Saan galing ang itlog? Sa farm. May farm sila po. Sa Tanay. Visit ka. Gawa-gawa kami. Saan nga yung farm nyo? Saan nga yung farm nyo? Hindi ko alam. May manukan nyo, di ba? Hindi ko din alam. Meron ba no? Pag nagpatayo na ako ng bayan, i-reserve mo ako ng hard flex. 1/4 lang. Ang dami doon kay Don Marlon. Alam na nga kami pinulit dun eh. Ah, pinaulit ko lang. Pag pinatayo namin yung third floor. Inhale. Sis, yung laser. Continue. 150 lang yun. 150 ka lang. Okay natin. Sige, gawa mo sa bayan. Bibigyan na lang kita pero na pumunta ka doon. Bibigyan kita pero titimbangin ni boss. Tiga ka muna. Tiga. Pag makikita nila yan, pag ano po gagawin sa ano, kailangan nila dahil sa inyo. Yun. Shoulders. Hindi na naman po pantay. Tagal mo na kayo pinagpapakain mo.
taon ka. Yan, marami silang time. Di na nagtatrabaho si Brajay? Kailan nag-igala ko sa ito? Oo, ngayon, hindi na. Tingnan mo talaga yun. Tingnan mo talaga yun. Di ba, Permi? Tunog lahat, oh. Side poses pa punta dito. Patagin. Laseng, pakayo ka na. Huwag ka lang. Inhale. Ano? Gala, gala. One time sit. Harap ko kayo. Ano ulam? Ha? Ano ulam? Akin na Wala ka. pa nga. Talubong. Kaya na kayo dumalaman? Hindi sila na. Sila. Gala. Gala. Sa model. Saka po. Tayo, tayo. Kapalibig sa akin. Dikit ang paa. Nag-get ako eh. Relax. Huwag kayo atras ha. Huwag ka atras. Tanda lang natin, tanda. Baw lang, baw lang. Yan, tama yan. Yun. Gala. Hindi na kaya. Gala, gala. Kaya ka kaya. Ganon. Try nyo din ako. Yun na yun, yung pinaline natin. Dapa mo na kayo, tingnan ko lang. Yun, symmetry. Lagi masakit, di balakang. Malakang ka. Yung ano mo, masusundan yung anak nila. Taas mo ba? Taas pa kayo, taas. Ayan. Kasi isa pa lang eh. Yan yung masusundan din yan. Labi binili. Inhale. Exhale. Hinga po sis. Exhale. Sige po sis, baka na. Okay na po.
Yun pala ang purpose. Gusto mong masundan. Hindi kasi totoo po yun. Talagang nakokorek po dyan. Oh. Pwede ka na tayo. Dapat marinig na natin. Dapat ma-session din siya, no? Dapat ma-session din siya. Oo nga. Pula. Yan, taso po din yung pala. Yan, diretso. Hindi, huwag kayo higa. Higa. Nabibigyan ako ni Tano. Yan yung may key, oh. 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 Yan. Laki yan, mga one half media. Mga media ka dyan, oh. Dito po kayo, side po kayo muna dito. Yan. Tapos, bend. Okay, yan lang. Itong kamay nyo. Higa lang. Hawak po kayo, hawak. Lambot lang. Yan. Hinga malalim. Exhale. Diba? Hindi naman masakit. Okay, higa lang. Higa. Narinig niyo yan. Bangon ulit kayo para makita niyo yung paano. Ano? Kita niyo, balanse na, no? Try niyo muna tapakan. Kung masakit tayo pa. Okay, tapakan. No. Na? Ano? Bagyan. Bagyana. Oh. Bagyana, sakit. Kasi yung dito, medyo wala na. Teka lang. Talikot mo sa akin. Hindi kita pa. Dikit daw pa rin. Yan. Ay, teka lang. Baksak pala shoulder niyo. Una. Alin ang bagsak? Ayan, baksak ang shoulder niyo to. Yung kanan. Oo, baksak. Chest out. Si Jume, bagsak ko yung shoulder. Tingnan malalim. Exhale. Tingnan malalim. Sarap daw. Yan, masakit. Relax lang po, relax. Relax, yan tapos. Hinga. Out. Masakit lang po pala yung pagka may problema yung Ala. pag may frozen shoulder. Yung mga ginagawa. Hindi masakit. Pag nakahinga yan lahat ng mga joints ng buto nyo, mawawala yung maga. Diyos. Bali kasi yan, binata pa ko ng bali niya. Lambot. May bawang yan, no? Ayun parang sa ice cream na nila. Ito? Tulog na bawang na yun eh. Ang gamot talaga nandito. Pag positibo ang tao, lingon po kay Kuya lang. Yun! Diba? Side. Tinatansya ko. Darap mads. Yung sinabi mo nang angalay. Lagay niyo dito. Bato. Yan. Relax.
Higa. Sige, continue. Sige, higa. Higa. Oh, huwag niyo po alisin yung kamay. Yeah. Sakit daw. Sige, sige lang. Higa lang. Pa! Sige, tayo. Galaw. Galaw. Lahat ng mga ano. Oh? Siya po, sanay tayo. Hindi nga, nakita mo tayo. Injection na rin. Tayo niyo po ang tigay kayo. Masarap yung pagod nyo ba? Masakit po? Masakit? Hindi na. Ah. Ang pakiramdam nyo ngayon after Kairos, kanina hindi kayo nakakain. Ano? Medyo kanina. Medyo hindi pa matis-test. Pero ngayon parang okay. Oo! Maraming pa na to! Kanina na naman kami nagising ka. Oh? Oh? Ikaw, mas parang Baka madumi ako dyan. hindi na. Hindi pa ako pabalik pa. Malaki, malaki ano. Bago matanggal ba nga yung ano eh. Yung ano ng mga ano. Pati si Commander. Sarap sis. Sarap sarap. Di ba kanina nung dumating kami parang ang bigat nyo, di ba? Na parang ano kayo. Ngayon, parang gusto mo Iiwan na. na daw niya yung gawin niya. Ay, parang gusto na manak mo ni tatay ah. Makakamuha mo ko ng hard flex. Ah, pwede. Okay ba? Laki ng bahay mo, sis. Walang bago eh. May frozen shoulder kasi ako, pero medyo ano na. Ano po, May frozen NB shoulder, di kailangan na kailangan NB? mo pala talaga ng kaya. Hindi pa. Medyo okay. Pero bakit yan? Lalapas, hindi niyo pala naitatasak kamay niyo. Pero hindi ko siya maiganon. Yan. Katulad nito. Yan. Kasi lang, maka ano, Dapa mo ko. Dapa, itim, dapa, itim. Tapos yung tatay mo. Tatay kayo. Tapos tatay mo po yun. Ah, Yan. Dito ping ka na. pupata. nato. 57. 59. Samita. Ito, kailangan din i-alay. Wala sa ayos. Ito. O yan. Anak, pwede mo na. Para maluluto na yun. Hinga po malalim. Out, exhale. Hinga malalim. Out. Okay. Yung litro, dali lang sa ano. Patagilid tayo dito. Dito, side ko, pang ganito. Yan. Belt niyo po ito. Okay, ito diretso. Pilayan ko ng konti ang shoulder. Yan. Hawak ko. Sige, higal. Yan. Diretso. Side pulley papunta dito. Pantay naman yung paa. Maiksi po ito. Okay, yung kanan. Kasi kailangan ko i-align ko ito. Ikaw na ewan. Femur. Femur. Yan. Okay, maulog. Hinga po malam. Diretso po. Yan. Yan. Ngayon, diretso na. Diretso na. Konti lang dito. Lambot, lambot. Yun. Masakit siya yung lalaki ko. Okay. Relax lang.
Lambot lang. Okay, balis mo ka? Taas po tayo ng pag. Taas, taas. Urong, urong. Okay doon. Yan. Hindi, ang mga tubig. No, Oh. Ay, adobo daw kasi. Ah! Ayan. Oo, ito. Ilan ang kaya ba natin? Ay, Na. Bangon ulit tayo. Hindi na nag-aaral. Harap mo doon. Harap doon. Logo. Ayan lang. Super, galang. Galang. Nalita. Yeah. Sige, galaw niyo po yung shoulder. Lagay niyo sa bebe. Oo. Okay, akin yung kami. Oh! Okay. Okay, okay. Okay. Parang mga sitsaro na. Oh, picture lang. Oh! Oh. Purong ko sa dito. Ito dito. Okay. Oh! Ito. Ayan. Ito. Oh! Okay. Okay. Ah! Si... Oh. Diba? Oh! Nanay! Galaw. Tayo kaya. Ah! Galaw. Tayo. Galaw tayo. ano na eh? Ulit ka pa? Ngayon. Masarap na masakit? Kumusta po? Mami, kumusta yung pakiramdam after Cairo? Chiropractic. Yan, ay gaganyan din ako. Ano? Oh. Busy. Sige. Ako po nga po. Dito susunod. Salang-salang. Nanti. Ikaw na. Buwan ng mga dito. Ano na? Ilang taon po kayo? 59. 59, bata pa. Bata pa. Waterproof po yan. Ha? Waterproof yan. Hindi, abi ko kayo dahil lang ko. Kaya ko, waterproof Hindi din ko. naman sa akin. Hindi. Pero nalagyan na sa dagat. Yun. Ano?
Okay. Yun. Oh, takot lang. Kita nyo? This is a... Babalik ka na. Napabalik. Babalik. Hindi balik. Inaayos lang natin. Lang. Dito po. Basta yung cellphone mo kami. Oh, God. Apo. Masarap, parang si Choco. Higa po kayo? Higa. Yan, higa lang. Oh, lambot. Oh, lambot. Okay. Nagagapon ka. Lagatukan. Yan. Sumasama. Ilang taon na po kayo po kasi... 59. Noong July 1. Wala naman po kayong sakit. Awa nang Diyos pa lang wala naman. Wala naman po. Ang tatay, anong maraming naramdaman. Laking katawan, ano naman. Maraming nararamdaman. Malaking katawan. Kakaitan. Harap din. Harap. Malaking tiyan. Salubong. Salubong. Yan. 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 Yan lang. Bukas na. Nagsahin ako ng Diyos. Sige lang, sige. Ano sakit? Tayo po tayo. Tagatukan. Talikad. Tagatukan. Tinga. Tinga. Yan. Oh. Papalikot. Hindi pa kasi sinayang dito. Pero wala na sa tulog. Yan lang. Yan lang. Oh, okay, atras. Sak ako. Maraming hindi ko nagkaroon. Yun. Sige, galaw. Galaw. Ayaw po. Galaw. Nakukuba kasi. Dapat hindi kuba. Okay na. Okay naman.